Good morning po mga Kabicolano. Dito po tayo ngayon. Pupunta po tayo ng Makati. At ay meron po tayong pupuntahan doon na lagi po namin nadaanan na bata. Gusto namin tulungan siya kasi lagi siya nandoon at lagi ko siya nakikita at nadaanan na mabigyan ko man lang siya ng konting tulong kahit paano bigyan ko siya at sana makita ko siya ulit at makausap ko siya. Kaya mga Kabicolano, abangan nyo kami pupunta kami ngayon doon. Mga Kabicolano, baka hindi mo subscribe sa YouTube channel ko, baka pwede mag-subscribe pindot na lang din yung link para updated tayo sa mga bago namin video. Kaya mga Kabicolano, pero matagal ka na rin na nag-ano. Saan ka nagbabasura? Yan ang nangyayari ako. Bumibili ka? Ha? Bumibili ka ng basura? Nangyayari lang. Nangihingi. Okay. Pero lagi ka dito sa Makati, dito banda sa may Makati Square. Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? 11 po. 11? Nakakailan kang kain sa isang araw? 2. Dalawa? Oo. Yung nanay mo asan? Ano? Sa banda? Yan lang sa may sutura. Saan kayo natutulog? Sa sutura. Tanggalin mo nga yung ano mo. Baba mo na. Hindi naman yan ano eh. Huwag ka matakot. Yan. Ang gwapo-gwapo mo eh. Mamaya, bibigyan kita ng ano. Pambili mo, mabigay mo kay mama mo ha. Ano pangalan mo uli? JC po. Jason? JC. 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 J at saka G. JC. Oo. JC, mag-iingat ka palagi ha. Wala ka bang tsinelas? Wala po. Yun na ako po sa akin. Sige. Susunod, dadalang ito ng tsinelas. Andyan lang ako lagi nagdi-deliver lock sa sa kabila. Pag babalikan kita dito ha. Yung kapatid mo, wala kang kapatid? Meron po. Asan? Po kami. Isang babae, 4 na wala. Isang babae, 4 na lalaki. Asan na yung iba? Nandun po. Sa mama ko. Sa mama mo? Tapos yung naman, kuya ko. Pangalawa. Nagkakula. Oo. Tapos ng kuya ko rin namin. Oo. Mga ka-Bicolano, napakabait nito ni Jesse. Dito lang siya, pagala-gala lang siya. Nagpa-parking ka rin ba? Umano ka rin sa parking? Di ba? Hindi. Okay. Sige. Nandito ka na kumain mamaya. Kwentuhan tayo Kwentuhan tayo. Mamaya meron ako sa'yo ibibigay. Bigyan kita ng pera Anong oras ka pa dyan kanina? Mga pakamaga lang. Pag ano namin. Anong oras? Ayan, kasama mo yan? Ewan ko. Boy, kapatid mo siya? Hindi, wala. Tatanong lang. Kasi papakainin ko siya. Dito, mismo. Nakabili na ako Ibigyan na lang kita ng pera. Kasi nakabili na ako, babalik pa dun sa kami. May pupuntahan pa. Oo. Kasi mabait siya Inan mo. Oo. Pinsan mo siya o ano? Bigyan mo ka, bigyan na kami. Magkaibigan kayo? Kapatid ko nandun po sa sito. Ay, ganon. 2 kapatid dito. Dito tayo. May madam bababa dyan. Dyan si ate. Nanay mo ba yun? Binigyan ko ng dati ng Hindi ko na matandaan Wala kang dumadaan dyan Lumatakad na lagi naglalakad na pa gano'n.
Oo. Di may anak yun. Ano pangalan mo? Marap po. Ano pangalan? Papayatot. Di, ano pa ikaw? Ano pangalan mo? Papayat. Oo. Ikaw, ano pangalan mo? Ha? Marap po. Maripel. Ang hirap yung banggitin ah. Maripel. Ah, Maripel. Bakit? Saan mo binili yan? Hindi lang yan. Ay, gano'n. Binigay sa'yo? Eh, paano yung walang kanin? Ah, sige. Bibili rin kita, Jollibee. Ay, McDo. Ha? Andali lang ah. Dito ka lang naman ha. Dito ka lang dito. Hindi mo mapait ka lagi ha. Ayaw ko yung... Ayaw kumain ka yung mamaya. Hindi na lang dahil. Ano ulit pangalan mo? Lakasan mo. Maripel. Ikaw, kumain ka na nito. Ikaw, bibili ka na lang, di ba? Bibili ka na lang. Ayan. Ito lang talaga. Ito lang talaga. Ano pangalan ng papa mo? Ako kilala mo kung sino ako. Ako si Bicolano Elvin. Ha? Bicolano Elvin. Ibig sabihin, taga Bicol. Pangalan ko Elvin. Bicolano Elvin. Yan. Pagkain ka na lang mamaya ha. Kasi marami kasing pila eh. Ha? Pagkapait ko lagi ha. Ito kung maging mabuti. Para lagi kayong bibigyan ng blessing. Ha? Gusto mo, Jesse, mabait ka lagi ha. Iingat ka palagi. Tapos sa pong... Oh, tapos Jesse, huwag kang tatawid-tawid banda dyan. Ha? Gusto mo, tatawid ka. Ano? Tatakbo ka, ha? Tatakbo. Dapat, yan ka lang. Abang-abang ka lang kung gusto mo maghingi. Or, mag-ano ka ng mga, sabi mo, mag-ano ka ng mga, ang tawag nun? Basura? Ay, ang tawag nun? Hingi, di ba? Oo, yun. Sige, kumain ka muna. Ay, kakamayin mo na lang yan? O, sige. Ito mo lagi. Mamaya, bibigyan ko ng pera. Okay na ito lahat ha. Ha? Opo. Gusto ko, tama po yung mabait kayo. Kahit kayo nasa palaboy. May pag-asa pa. May pag-asa pa rin tayo. Sinira yung bahay nyo? Bakit? Dati nagkukuno ko. Sakasan kayo dati? Buwang, sana ito. Yung Isidro. Makati. Pero ngayon, wala na kayo bahay. Wala na. Wala na kayo. Ay, doon na lang kami. Lalatag na lang kami karton. Igo. Nanatag na ako. So, nagpuntahan ko yung tagan mo ha. So, nandito lang ako sa... Doon lang ako sa labi. Nagpipili. Alam mo yung... Manmaro? Ha? Doon nandiyan ako sa pilit lang.
Oo. Nakaka lang. Kaibigan mo? Lagi mabait sa akin. Oo. Okay lang mo. Tumutulungan ko sa mga bait na tulad mo. Buti kanina, hindi ka sumunod ka sa akin. Akala ko hindi ka susunod eh. Hindi na gugutom na ako. Kaya nga, sabi mo, di ba? Kasi kanina, binibigyan kita ng barya. Kanina. Sana yung barya na binibigay mo sa akin, o binibigay mo sa'yo. Yung binibigay mo sa'yo. Tapos sabi mo, pagkain na lang. Eh, magaling ka eh. Kasi binalik mo sa akin yung barya eh. Ang gusto mo pagkain, ayaw ko ng barya. Di ba? Kaya buti sinunod ka sa akin. Sabihin mo sa nanay mo, pag ano, daan ako doon pakita ka yan ang ako dati. Sige, kumain ka na muna. Okay lang. Ang mabait ka lang lagi kahit kayo nasa labas, kailangan mag-ingat pa rin kayo natin. Huwag kayong pasaway sa nanay Sige, kain ka na. Oo. Sige, walang problema. Babalayan naman ako sa natin. Titignan ko kayo ulit dyan. Saka si Jessie. Jessie mo ba si Jessie? Ganda ng gupit mo, Jessie. Asa ka nagpapagupit, Jessie? Cancel ko lang lang. Ha? Cancel ko. Magkano bayad mo? 20? Oo. Kalahin mo yan, 11 ka na. Pero ano late yung Jessie Akala ko, 6 na taon ka pa lang Sige Jessie, ano yan? Alis na ako. Bye-bye, Oo. Susunod, bibili natin ng tsinelas. Gusto mo, bigay ko na lang sa'yo tsinelas ko. Kaya lang, malaki yan eh. Oo. Magkano ba yung tsinelas, Jessie? Ikaw na lang bibili, gusto mo? Sigurado, pag baka mamaya, di ka bumili. Alam mo mga Kabigolano, napakabait pala ni Jessie. Nakita ko kasi siya doon sa may kanto. Kaya sabi niya, gutom na daw siya. Ngayon, nung lumapit ako, ayun, kahit pa paano, pag-usap sa akin si Jessie na hingi daw siya ng pagkain. Ayun, andun si Jessie Iniwan mo na si Jessie. Jessie! Jessie! Ayun si Jessie Yung dalawang bata. Oo. Tsaka andun si Jessie. Ayun si Jessie. Jessie! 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 Ito, bibigyan na natin si Jessie. Bumili ka ng tsinelas mo Tsinelas Magkano ba tsinelas? 200? Oh. Sigurado pagbalik ko kailangan tsinelas ka Wala. Okay, sige. Ayun. Bigyan natin ulit si Jessie. Inubli pa natin ni Jessie. Mabait niya eh. Kahit pa paano, masunurin siya eh. Mark. Masunurin siya eh. Ano siya eh, hindi siya mahirap kausap. Mas magalang din siya. Kaya tutuwa ko sa kanya eh. Kaya guys, kahit pa paano, tulungan natin si Jessie at saka si yung isang kasama niya. Ayun mga Kabigolano, kahit pa paano, nakausap natin si Jessie at saka isang kasama niya. At kahit pa paano, tulungan natin siya. Tuwa siya eh. At kahit pa paano, hindi niya akalain na meron na sorpresa sa kanya. Kaya mga Kabigolano, lagi po kayong sumusubaybay, lagi po kayong susubaybay sa aking YouTube channel. Kaya maraming salamat sa inyo mga Kabigolano. Ingat po kayo palagi. Ayun, pagbili na tayo. Kaya maraming salamat sa mga nanonood sa akin mga Kabigolano. See you next vlog. Bye bye.